in this moment. Forever young. Forever young. Repeat, it's the revolution. Forever young. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So, hello sa mga friendship natin dyan, lalong-lalo na sa mga cadenators na kagaya ko. So, yung tipong fan na fan ni Kuya Lloyd. So, I'll tell you shortly na I've been fan of Kuya Lloyd Cadena since 2016 with the video yung na-touch ako. Ewan ko, nakalimutan ko na. And yes, maraming namangha sa kanyang pagiging malikhain sa pag-edit ng video. So, alam nyo na ng title ng video na to na nasa ibaba. Ito yung mga sound effects ni Kuya Lloyd Cadena. Hindi ko alam kung hanggang saan yung mare-remember kong sound effects. So, hello dyan sa mga cadenators. So, disclaimer lang, hindi ito pang babrag or whatever or kung ano man. I'm just a fan of Kuya Lloyd Cadena. So, pagbigyan nyo na ako na i-share yung mga sound effects niya kasi natutuwa ako and napapasaya niya ako dahil sa mga sound effects na ito and lalong-lalo na sa kanyang mabuting puso ni Kuya Lloyd. And yes, i-share ko na sa inyo ang mga sound effects na to, kaya without further ado, let's go to the video. Psh! Ang ganda-ganda ko, sabi ng papa ko, ako sa kanya. So that's it, pansit! And sana nag-enjoy kayo sa panonood ng video na to. And please don't forget to subscribe on my YouTube channel and click the notification bell for you to be updated. So guys, ilalagay ko na lang yung mga link ng mga sound effects down in the description box kung gusto nyo siyang i-download. And once again, disclaimer lang, wala akong pinabrag ditong sa video na to. I just want to share the happiness that I feel towards Kuya Lloyd Cafe Cadena. So, hello sa mga cadenators ulit dyan. Salamat sa panonood. Bye!